Magandang araw mga master, welcome to my channel. So ngayong araw mga master ay papatuloy natin yung ating tinatrabaho dito. So update tayo mga master. So bali ngayong araw po ay maglalagay na tayo ng ating mga PVC pipe. Yung una nating araw dito is nalagyan natin yung iba. So pero yung iba hindi pa natapos. So ayan, tumigas na yung ating mga utility box, kaya pwede na natin lalagyan ng ating linya ng ating punta sa ating mga outlet. So ayan, so lalagyan natin siya ng mga PVC ngayon mga master. So yung dyan paakyat doon sa ating ceiling, dyan tayo kukuha ng ating linyada. Ito dyan itong square back na yung mga master is ito yung papunta sa ating panelboard, yung ating circuit homerun. So ito yung PVC pipe niya, so papunta dyan sa ating panelboard. Yan yung ating lilinyahan ngayon mga master. So lalagyan din natin siya ng wire papunta dito para hindi tayo mahirapan, kasi medyo malayo yung ating panelboard papunta dito sa ating square box. So ayan yung ating panelboard. So ilagay natin siya mga master. So maglalagay na tayo ng mga PVC pipe niya. So yung piping natin. So ayan. So first step natin unang gagawin mga master ay magbibin muna tayo ng ating PVC pipe. So ibibin natin siya para sa ating utility box na ang ating outlet. So ayan, start na po tayo magbibend mga master yung gamit ng ating heat gun. So ito yung ating gagamitin para mabend natin yung ating PVC pipe. Tsaka meron din tayong basahan para mabilis lumamig yung ating PVC na iniinit. So, yan.
ating mga binibend na PVC mga master. So ito yung ating gagamitin para sa ating linyada ng ating mga outlet. So yan, kagandahan nito mga master, yung paggamit natin yung ating heat gun is yan, hindi siya nasusunog kapag masyadong mainit yung ating PVC, hindi siya masusunog. So kaya yun, ito tayo magsimula muna mga master. So sa kanyang kitchen, balik kitchen kasi niya dito. So dito tayo maglalagay muna ng ating linya sa ating PVC. So yan, so lalagay na natin yung ating binibend na mga PVC para sa ating linyada ng ating mga outlet. So start tayo guys. Bali mga master, yung ating dugtungan is nilagyan natin ng ating solvent cement. Yan, nilagyan natin para hindi kakalas yung ating PVC, yung ating dugtungan. Kaya yun yung ating purpose na nilagyan natin ng ating solvent cement, at hindi rin mapasok ng anumang insekto yung ating loob ng ating PVC. So ayan, so papunta naman tayo dun sa kabila. So lalagyan natin ng PVC cement yung ating dugtungan mga master, para hindi kakalas yung ating dugtong. Yan, gamit natin yung ating lagari ng bakal. So lagyan natin ng solvent cement yung ating PVC. So yan, tapos isalpak natin siya dito master. So yan, so yan po natin dugtungan master.
pipe yung ating para sa outlet. So tatapalan na natin ng simento yung ating nilagay na mga PVC para tumigas yung ating PVC pipe na nilagay. So ayan, lalagyan na natin ng semento ng yan. So ayan. Ayun mga master, time check tayo is 4 PM na ng hapon. So ayan, ang natapos lang natin ngayon mga master, nagpa-piping na tayo dito. So tingnan natin, oh. So yun, yung humra natin mga master is na ipasok na natin doon sa ating panel board. So ayan, ito yung ating humran, ito yung mga piping natin para sa ating outlet. Ayan, so natapos na natin lagyan ng ating piping. So pati rin dito natapos na. So ayan, so ito yung linya natin para sa refrigerator natin mga master, iniwalay natin siya. So solong solo niya yung ating circuit natin. So ayan yung para sa mga switch din natin. So ayan, so yan lang muna. So yun mga master, yun lang yung update natin ngayon sa ating tinatrabaho na bahay. So naglilinya tayo ng mga piping dito. So kaya kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga master, please subscribe naman po sa ating YouTube channel. So hanggang sa muli nating upload mga master, at mabuhay po kayo. God bless and